Bang niya ibe kay. Dahil kang nasa lubong mo yun na. Aman lang ba? No. Balig so nakasalubong luganan daklak yan. Yan gano'n may araming kalagbo na may mapusira. Marasad niya nga kabalagay. Kanta rin man yan. Maminor. Yung nasa lubong mo. Mahirap mo ira kasi no minor mo ira. Nauripan mo ira. Pero alala naman niya yung mayumbun talaga to. Kaya si Pangkaro naman. Sandumanot yun. Nasinggarad. Galagi. May paliko pa na. Hindi kayo man opisina mo tayo kinay. Tayo motorcycle seat at tila ko ay motor. Yung sapatos ang kulat na Santa Cruz. Okay lang kasi ng karo man na lalabyan. Ano labi? Okay lang. Nagtapaw no labi. Yung mata ko paano nga pula man na buwas kung ko na sapatos ah. Sabi siya lang siyempre, laro. Dahil kinila, makawamit niya. Basta waluran. Tintilak ko may motor code man at kukiya. Kakangay natin ano yun. Tanso problema. Dami yun niya. Kaya hirap na talaga ibili na empleyado mo. Dapat mo tumul. Tinaya tumul. Gamit. Tinayikit. Yung plado ng naran kinang kapatid. Nga pinagawan tayo. Kami mo ang trabaho. Kapi pangalay sa liwanakan. Gabi isa lang makakabit. Mabasak lang sa sapatos ka eh. Ay motor kong karo man na timirik la. Dumamo sa motor ko awit ko may atagila kang ko. Siya naman. Kilak pa man, mahirap sa mga manapiga kang ko. Kasi mo tanggas sa muli balot. Di man na kayo sa may kulang dararaman ay sa gabi eh. May gara ka pa yung naman ay. Kung nila pa mo niya, kung